It was at this moment that he knew. He fucked up. Na, doon natin ka mga cellphone yan. Magpahid-pahid, magkudo-kudo, magkuso-kuso si cellphone nyo yan. Pero nahalihan niyo. Uno, na itod makapikil. Maglupis hindi akda kanin eh. So naman ka mo sagdahon pa karon na tudlo. May taong kabanya kanyo yan. Maglulupihin tamon nyo sa put nyo yun eh. O nene, ukay-ukay kayo eh. Pero namin sa makapikil lumipi hay, hatda ko man ka mo lumupi. Susupayan man ka mo pen dumakdak. Bisan hatda ko man ka mo lumupi eh. Dira ka mo makalupi. Bang doon na cellphone yan, dito ka mo paglaulon, magkuso-kuso, magpahid-pahid, magkudo-kudo sin cellphone nyo yan, dahil may not pa mahapon. Manghubag na sa liman yan, pagkudo-kudo sin cellphone nyo yan, doon nanda ka mo cellphone yan, mag-uyom-uyom, isa-isa mag-ngit-ngit, matubiado pang lupangin na dato, sultan dato amo ini. Lang mo to, din mga anak dayahan, piling nila ni anak mayol, anak dato, anak gubernol sila ini. So may nadya to, diya ka dato, dlo, diya may tabangunin hinangon nila. Hat na kuman maglupis yung mga diyak na kanini, di na makalupi. Susupaya man ka mo na magdakdak. Siya ni maglupi ra, kung hindi ka mo makalupi. Uno, di pa ka mo, may gendo maglupi sindiak na kanyan, ha? Lupian yun kung nindiak na kanyan, mga bata, kung natin ka mo suway siya sagda dya. Nagkukod natin ka mo silungon-lungon niyo.